Hello mga mi! Nag-DIY ako ng paper bag gamit ang embossed wrapper. Yung mga ginawa kong paper bag, sakto sa mga gusto kong ilagay. Tulad nitong ginawa kong maliit, sakto to sa mga ginawa kong basket. Pagkatapos ng Teacher's Day, gagawan ko to ng tutorial. Ang siya lang tignan ng paper bag mga mi. Ang daling maubos ng wrappers na to mga mi, kaya buy na kayo. Lalagay ko sa comment yung link. Pwede rin naman nalitaw yung flower kagaya nito. Maganda rin siya mga mi. Pwede rin namang ordinary wrapper lang ang gamitin katulad nito. Yung two colors to mga mi. Kaso nga lang hindi siya kasing tibay nung embossed wrapper. Yan ganyan siya mga mi. Start na ako sa tutorial. Yung isang buong wrapper, i-fold ko muna ng 12 by 15 inches para magmarka mga mi kung saan siya gugupitin. Yung isang wrapper na to, nakagawa ko ng dalawang paper bag. Yung isa yung pinakita kong maliit sa inyo kanina. Tapos may sobra pa yon mga mi. Pwede pang gamitin sa mga mini bouquet. Etong size na to, nakagawa ko ng maliit na paper bag. Bali 12 by 15 inches to. Tapos nagfold lang ako ng 6 inches. Tapos yung sa taas naman, finold ko ng 4 cm. Nilagyan ko siya ng double-sided tape. Sunod yung sa ilalim naman yung tinupi ko. Tinupi ko naman siya ng 2 and a half inches. Tapos finold ko ng ganito mga mi. Nilagyan ko din ng double-sided tape dito. Tapos sinupi ko ng ganito yung dalawang gilid. Yung linya sa gilid, aayusin ng ganito mga mi. Pati yung sa kabila. Pagkatapos, lalagyan lang ng matigas na papel or karton sa gitna. Tapos gumamit ako ng puncher mga mi. 18 inches ang haba ng ribbon na gagamitin ko sa handle. Kayo na bahala mga mi kung ano klaseng ribbon ang gagamitin nyo. Tinali ko lang siya ng ganito mga mi. Tapos yung kabila naman ang nilagyan ko. And ganyan lang kadali mga mi. I-adjust nyo na lang yung size kung mas malaking bouquet ang gusto nyong ilagay. Parehas lang din naman ang fold ang gagawin. Ito kasi sinakto ko lang yung size sa ginawa kong single bouquet. Thank you for watching. See you next video.